Hello everyone, it's me again Ronan and welcome back to my channel. Hey guys, yes, ito na nga yung sinasabi ko sa inyo na magta-travel na naman ako, but this time we will be going international. This is actually my first international travel, so I'm very excited. Oo. So nandito kami na sa airport. Maghahanap po na kami ng makakainan kasi nagugutom na kami. Ayun yung makasama ko. But it's a tour, so marami pa kaming makakasama, so masaya ito. So yun na nga guys, nandito kami sa airport. Wala pa yung mga kasama namin kasi sobrang aga namin. Punta kaming Taiwan. Actually guys, na-excite ako kasi first kong mag-international travel. Kung kailan naman no, na late 30s. In my late 30s, ngayon pa lang ako makakaalis. But anyway, there's always the first time. So, hopefully sunod-sunod na ito. Hello guys, so magbabayad na tayo ng travel tax. Ayan na sila. Nandun na si Uncle Jai. So, ipabayad na ako sa kanya pa hindi na ako pumila. Siya na lang. Hey guys, so nandito na kami ngayon sa plane. Grabe. First time ko naloka ako sa immigration kung ano nang pagtatanong sa akin. Diba nga? So panic mode yung lola mo. Pero it's a crazy experience. Nag-enjoy naman ako doon. Super takbuhan kami. Paalis. See you in Taipei. A few moments later. So, nakarating na kami dito sa Taiwan. And nakakaloka guys, halos lahat ng tao dito naka-mask as in bihira lang talaga yung makikita mong walang mask. Ayan o. We are here in the heart of Taipei. I'm not actually sure kung saang street or anong street ito kasi hindi ko naman nababasa yung mga character or mga street sign. Pero nandito kami sa Taipei. Of course, 7-Eleven dahil nag-hotpot ang mga palaka. Sarap, best. Nalilito pa ako sa kanilang currency. Pero matututunan natin yan. Ayan. Pabalik na kami sa hotel guys or sa hostel. Next time na ako mag-tour dahil inaantok na ako. Hello, good morning guys. Welcome to Taipei. I think it's already 8 in the morning. Medyo lamig guys.
15 degree ba tawag? 15 degree. Charot. Oh, may Starbucks. Yun. So, naglalakad-lakad muna kami kasi naghaharap kami ng makakainan. And then, oops. Oh my God, yung kukogi naman naman. In check. Ayun. Ikot-ikot muna kami in the street of Taipei. Kailangan ko mag-mask kasi lahat naka-mask. Hindi naman lahat ng mga tao, pero kalimitan. Mas maraming naka-mask dito compare sa Pilipinas, I think. Oh my gosh. Guys, so yan. Wow. Ayan. Oh my God, this is very exciting. Okay, so since umaga pa lang, ang ending namin is McDonald's. Nag-McDonald's muna kami. Dito na yung sundo namin. And that tour begins. Papunta na kami sa aming mga destinations. The group. And ayun na. Diretsahan na. Okay, so ito yung first stop namin. Longshan Temple. Ha! Oh. Wala akong matawag ng picture sa akin, best, kasi busy din sila kaka-video, kakagawa ng content. Kanya-kanya ito, best. Temple, guys. May mga nagdadasal. Siyempre, doon may best ay may mga monk.
시험이라든가 여기서 그런 걸 주는 거예요. 내 학교에 실기 시험이라고 Guys, ito daw yung parang Malacanang Palace nila dito sa Taiwan. So, pictorials lang konti, tapos ikot-ikot na naman. I'm not sure kung anong next namin pupuntahan. Okay, so lumipat na naman kami ng ibang location. Ito yung tinatawag nilang Chiang Kai-shek. Chiang Kai-shek. Girl, ang laki niya. Hindi siya kasya sa video. Ayan, so papunta na nga kami dun sa temple. Hindi kami pumasok kaya I'm not sure kung pwede pumasok sa loob. Nandito kami sa labas pero ang lawak niya, guys. Sobrang lawak niya. Ang laki. Jaran! Nakakaloka. The good thing here right now, medyo gloomy kasi nag-uulan. So hindi siya mainit, sobrang lamig siya actually. Kanina is 15 degree. Kaya sobrang lamig, nginig. Kaya medyo close ang pores natin ngayon dahil di ba nga? Oh, okay lang ba? Okay lang ba yung bago kong outfit? Oh shit, ang ganda. Oh my god. See? Oh my god. Oh my god, ang lawak. Yee! Hi, Mamila. So yun na nga, naghanap kami ng toilet, guys, kasi kanina pa kami pictorials tapos ihing-ihi na kami. Pero of course, pictorials is live. Ihing-ihi na. Oo guys, tain-tain na ako guys. Kadiri ka. Pero yun. Saan ba ako pwede magtala challenge dito? Charot. Okay, so transfer na naman kami sa ibang destination. Taipei 101. Tama ba? Guys, very amazing. Oh? Oh my god. Punta na kami dyan. Hey guys. Okay, so magti-trail kami. Pupunta kami sa ito yung elephant trail keme. Paakyat siya. Tingnan nyo naman yan. Ang tarik. Alaka. Hindi ko alam kung survive ko to. Dahan-dahan ako lang yung pinakahuli. Ganyan siya katarik, oh. Ganyan. So yan yung aakyatin namin. So far yan palang naakyat ko. And parang ayoko na. Ayan na siya. Takot-takot na akyatan. Yun lang yun kasi umuulan.
everyone! So nandito kami sa parang military base. Military base ba to? Parang Martyr Keme Revolutionary. Hindi ko siya alam. Halos sa lahat ng mga pinuntahan natin na place, wala akong natandaan. Pero ang natandaan, wala akong natandaan na pangalan na lugar. Pero ang natandaan ko lang yung lugar mismo. Isa na to, hindi ko na matandaan. Oo. Kanina napanood namin yung yung parang pag-changing of the guards. Ang ganda, guys. Medyo mahaba nga lang siya, pero na-video ko naman yun. Nandito kami sa gitna, sobrang lawak din niya. Ayan. Ito po yung pinaka-umpisa. Ito sobrang lakas maka-runway. Tapos ito yung pinaka-harap. Nandun galing kami. Ayan. Ito yung pinaka-gitna. Nandito yung changing of the guards nangyari kanina. Oh my God, ang lamig! Nanginginig na yung kamay ko, mas malamig pa sa office namin. So this is actually our last parang first day. Katapos na ng first day namin. At pag-dinner na kami dito sa ang tawag dito, modern toilet. Modern toilet. Ang cute ng aesthetic niya, guys. Ayan. The evolution of pagkikeme. Kaya na tayo. Oh my God. Ang daming gwapo. Anong tawag dito na market? Shiminding Night Market. Shiminding Night Market. Hey guys! So, ngayon pa lang ulit ako nakapag-vlog. Hindi ako makapag-vlog kasi sobrang ini-enjoy ko lang yung time namin. Nakakalimutan ko kasi. Sobrang saya sa tour, sa group. We're here in the holy flower farm. Yun.
Hey guys. So, day 3. So, ito na yung pinakauna namin pinuntahan. Nasa province siya. Malapit siya sa port. So, tabi siya ng dagat. Sobrang lamig. Geo Park. Hindi ko ma-pronounce yung name ng town. Hindi ko mahirap siyang i-pronounce. But anyway, titingin daw kami ng mga rock formation. A few moments later. This is actually our third day, no? Pauwi na kami mamaya. Ito yung tinatawag nilang Jufen Old Street. Nasa province siya, parang paakyat siya. Nung nasa baba, pinakababa kami, hindi ko in-expect na may mga tao. Akala ko deserted yung place. But then when we got up, paakyat na paakyat. May mga store pala sa gilid-gilid, mga ganyan store. And then ang daming tao, may mga store dyan, may platform, tapos hanggang overview. Ang ganda. May mga videos naman ako nakuha, I think. Pero super fun. Hindi na ako masyado nakapag-vlog. Ang hirap kasi. Nakamass halos lahat ng mga tao. And then, gusto ko na rin i-enjoy yung place. Nakaupo muna kami dito kasi sobrang nakakapagod. Hindi mo maramdaman pero pagkalagitnaan ka na, doon mo naramdam na pagod ka na. Kasi nga sobrang tarik siya. Pero mag-i-enjoy ka dun sa mga stores. Okay, second to the last daw namin na destination. Yung falls. Hindi ko na naman alam kung ano pangalan ng falls na to. Nakakalimutan ko yung mga name. I'm not good with names. Tingnan mo, parang kung babasahin yan. Dito lang tayo. Aura na lang tayo dito, best. Nandito kami sa Pinshi Old Street. Magpapalipad daw kami ng lantern, guys. Ayaw paawan. Sige, ito na. Levelan na natin ito. Kiting doon pa. Okay, 1, 2, 3. Bitaw na.